Nanay Eulalia Adamos, bakit siya humahagulgol ng iyak? Si nanay po ay isang bedridden at stroke dito sa Zambales. Nandito tayo ngayon sa kanilang pamilihan ng bayan sa may San Narciso dito sa Zambales. Shout out sa lahat ng taga Zambales. At maya lang ay pupuntahan natin si Nanay Eulalia Adamos. Siya po ay 74 years old na at siya po ay na-stroke at na-paralyze sa kasalukuyan ngayon ay nalumpo na siya at na bedridden na siya sa kasalukuyan ngayon. Dati po siyang nagtitinda ng isda dito sa paliging ito. At sa sobrang sipag ni nanay noon, ang kadahilanan sa pagka-stroke niya ay ang heat stroke. Sa panahon daw na yon ay napakainit ng panahon. At ito na nga, sumakay tayo ng tricycle at dumaan tayo sa kanilang plaza at nakikita natin ang arko. At dito ay I Love La Paz. At nagpaalam ako kay kuya, dinikit ko naman ang aking sticker dito. TV Bisaya number 1. At ito na, malapit na tayo. Ito na, dumating na tayo. Magandang umaga po. Magandang umaga naman. Kamusta na? Hindi ka nakakatayo, Nay? Hindi ka. Kung hindi nila ako mapapunin, wala. Oh. Ilang taon ka na na-stroke, Nay? Hindi ko alam kung ilan ba. Saan yung masakit sa'yo? Dito doon. Pero Sa balakang? dito. Sa hita. Wala pang isang taon. Mga ilang months? Pero 74 ko na. 74 mo yung ano mo. Hindi ka na nakatayo, Nay? Hindi ka na nakatayo? Kung hindi nila ako tatayo. Mamaya na ititirapi kita mamaya na ha? Pero wala akong pera, sir. Libre lang, Nay, walang bayad. Ang hangaran po ni TV Bisaya ay makatulong sa mga paralyzed at stroke dito sa ating bansa, Nay. Mamaya, Nay, hilutin kita mamaya, Nay. Ititirapi kita, Nay, ha? Opo.